Hello lang guys, so ngayon gagawa po tayo ng vanilla fruit cake. So ginamit ko lang po dito is whipping cream powder. So kung wala po kayong whipping cream, pwede naman po yung all-purpose cream yung gamitin po natin. So yung recipe ng ating cake mga palangga, to follow na lang po ha. So kailangan lang po natin i-whisk yung ating whipping cream until po magiging smooth and fluffy na po siya. Then, pag okay na po yan, i-cut lang po natin yung ating mga fruits. Kung ano po yung mga gusto nyong fruits, depende po sa inyo kung ano po yung prepare na fruits na gusto nyong ilagay sa inyong cake. So, I prepare kiwi. Then, gamitan lang din po natin ng molder, okay? Yung shape molder natin. So, meron pong iba-ibang klaseng shape. So, kayo na po bahala. So, I use star din, yung ganon. So, kung ano meron kayo dyan, pwede din naman. Or, kung wala naman kayong mga shape molder, pwede na rin kayong mag-cut na lang. I-cut nyo na lang kung anong gusto nyo mga style or design para sa inyong mga fruits. So, optional lang po yan. So, I use kiwi. Ginamit ko din po dito is grapes and dragon fruit. Meron din po tayong dragon fruit, banana. Actually, prepare ko po sana is strawberry, kaya lang po wala. So, yung dragon fruit po natin, ikat medyo malaki yung pagkahiwa ko kasi parang loob po yun, pang topping sa loob din. So, okay lang po yan. And the same time, ikat pa rin po natin ng mga shape na ano pong gusto nating shape. Ayan. So, napakadali lang po. And of course, yung ating cake, mga palangga, vanilla cake po yung flavor nun. So, yung recipe nun, iba-vlog ko na lang po ulit sa next videos. Pero meron po akong ginawa butter cake. Pwede nyo rin pong sundan. So, naka-prepare na po yung ating cake batter. So, dito na lang po tayo sa ating mga fruits, yung ganyan. So, gumawa lang po ako ng shape para po maging kahit papano, gumanda yung ano niya, yung decoration niya sa top. Pag may shape yung ating fruits. So, ayan lang po yung mga palangga. Then, i-mix na po natin doon sa ating cake. So, kailangan first po na layer is mga fruits lang po. Yung bowl nyo po, lagyan nyo po ng transparent paper. Yung paganyan. Ano ba yung tawag na? Nakalimutan ko na. So, ayan. Lagyan nyo na lang siya ng plastic wrap. Yeah. Then, i-arrange nyo yung mga fruits kung ano meron kayo. So, yung banana ko, kasi masyado na siyang hinog. Kasi nga, dapat, no, huwag masyadong hinog yung banana. Ang tagal ko kasi before ko siya nagawa. So, kung maglagay po kayo ng banana, prefer nyo po yung hindi masyadong hinog. Or, yung medyo matigas-tigas pa. Lambot na kasi niyan kaya medyo nagiging light brown na siya. So, ayan lang yung mga palangga, yung layer natin sa fruits. Then, lagay na po natin yung ating cream fillings. So, wag po kayo magtipid. More po, mas maganda. Sa akin kasi, sakto lang po talaga, nakulang ako. Kaya, sinakto ko lang siya. So, yung first layer, takpan po natin siya ng fillings natin, mga palangga. Yung cream filling natin, yung mga fruits. Pag okay na po yan, ayan, i-spread lang po natin ng dahan-dahan. Spread lang siya dahan-dahan. So, nandiyan na part mga palangga, luto na po yung ating cake. So, pwede kayong gumamit ng ibang flavor ng cake na prepare nyo. Pwede din naman cheesecake. Meron din po akong recipe kung paano gumawa ng cheesecake. So, pwede nyo gamitin yung cheesecake na yun. Ikakat nyo na lang po siya. So, pero gagawa po na ulit tayo kasi nakulang ako ng cream. Gagawan ko po kayo ng step by step next time. Pero I prefer kasi talaga ano sana, yung lemon, not lemon, ano ba yun? Yung nakalimutan ko na, yung isang fruits,
Lemon ba yun? Hindi, not lemon. Not lemon, oy. Yun, basta may fruits ako nakalimutan. Ano kaya yun? Then, strawberry. Wala kasing available na stock ng strawberry. Or di kaya mango. Yun, wala rin masyado. Tapos, meron doon mango. Pero hindi ko siya bet. Kasi parang, iba siya ba? Yung parang medyo maasim. So, ayoko naman ang maasim. So, ayan lang mga palangga. Spread lang po natin sa bawat gilid ng ating bowl. So, kayo na po bahala. Pwede naman kayo kung any molder na pwede yung gamitin. Pwede round or square, yung ganun. Pero, tinry ko siya yung bowl para pag tinaog mo siya is maganda. Yung parang siyang bilog. Bilog nga. So, ayan mga palangga. Spread nyo po ng evenly. Huwag po magtipid sa cream para maganda po yun. Pag nabaliktad po natin, maganda yung kakalabasan ng ating cake. So, napakadali lang po yan mga palangga. At saka, the best po yan, pag kunyari, may Pasko, party sa inyo, birthday, pwede rin nyo po. Para maiba naman yung mga fruit salad nyo. Parang para siyang fruit salad. O, diba? Instead, gagawa kayo ng fruit salad, fruit cake na lang gagawin natin. Lalo na ngayon, parating na yung Pasko, o, diba? Yung para maiba naman yung ihain nyo sa mga bisita nyo. Mga ganons na effect. O, diba? So, tsaga-tsaga lang. Tsaka, hindi naman po siya ganun kahirap gawin. Tsaka, yung mga fruits, marami namang fruits na available. So, pwede nyo yung itry kung ano yung prefer nyo po, ha? Kasi sa akin naman, wala lang. Yun lang kasi yung madali sa akin dito. Kiwi, banana, mga ganun-ganun. Pero maganda din. Mas maganda tingnan kiwi, yung colorful na fruits. Para po, pag nataob natin is talagang maganda siya tingnan. So, pag okay na po yan mga palangga, next layer na po natin yung ating cake. Cut po natin, nakakat po yung cake para po magsakto dun sa ating layer po. So, medyo pa-slide po yan. So, ilagay po natin yung lang cake, then ilagay po natin yung ating dragon fruit na natira. Or di kaya kung meron kayo any fruits na pwede yung gusto nyong ilagay dyan sa loob. Yung parang feelings nyo sa loob. So, itap po natin yung ating dragon fruit, mga palangga. Ayan. Then, after nyan po, lagay pa rin po tayo ng ating cream peelings. Cream natin na mixtures. Yung whipping cream lang po yun, ha? Ayan. So, pag okay na yung maganda kasi yung red. Wala lang. Gusto ko lang talaga yung red. Ayan. Para maging masarap at magiging fruitful yung ating pagsasama. So, din add po ulit tayo ng ating cream, mga palangga. Arrange nyo lang siya ng dahan-dahan. Ayan. Hindi naman siya hindi naman kumakalat yung kulay ng ating dragon fruit. So, pag okay na po yan, mga palangga, i-ref na lang po natin, chilled natin ng overnight para po magiging firm yung ating cake, mga palangga. So, i-cover po natin siya sa lahat, yung takpan yung mabuti yung inyong tawag nito inyong cake. Din yung half part ng cake nyo po, buo lang po yun. Huwag nyo na siyang i-cut kasi yun po yung magiging base natin sa ilalim. Hindi ko lang siya na-cut. Wala kasi akong cake cutter. Ganun. So, ayan na mga palangga din. Of course, garnish nyo siya ng cream filling sa gilid para lang siya mag-hold or dumikit. Parang tagahawak ng ating cake mamaya pag nataob na siya. Hindi siya mag-break or yung mawawasak. Parang ganun. So, okay na po yan. Siyempre, cover na rin po natin ng plastic wrap. Then, ilagay na rin po natin sa ref. So, after overnight, mga palangga, so, ayan na po yung ating cake. Ready na po para ibaliktad rin. Ayan. Bumaliktad man ang buhay natin, matamis pa rin. So, napakasarap mga palangga. Hindi po kayo magsisisi. Promise. Tsaka fruits naman sa loob, hindi kayo magsasawa kasi pag kinakain niyo siya, iba-ibang flavor yung malalasahan niyo. Yung isang flavor ng strawberry, yung ganun. Tapos, banana. So, ayan na po yung ating fruit cake, mga palangga. So, try nyo po mga palangga. And of course, lalo na ngayon, padating yung Pasko. So, try natin. And mag-invento din po kayo ng any fruits na gusto nyo, ha? Wala naman pong walang magiging mali doon. As long as fresh fruits yung gamitin natin. So, di ba ang laki ng hiwa ko? So, thank you so much, guys. I love you all. Shoutout muna tayo.